nireplant yung Bermuda grass. So, ayan si Kuya Jeff uli. Nagre-replant ng Bermuda na tinanim niya sa ibang lugar. Yan, nililipat sa atin, sinako niya. Hopefully, tumubo. 1 week after that, maglalagay daw ng urea. So, nalagay na nung nag-landscape dito. Tapos, maintenance na lang after another week or 2 ng urea ulit. Ito siya. Minimum 1 kilo, 700 pesos per kilo. And then, yung garden soil na ginamit. Garden soil. Medyo napasobra. Pero magagamit pa naman yan sa mga potted plants. Try na natin na lagay ng fertilizer. Ay! Fertilizer. Na urea. Sprinkle lang siya. Madali lang. Pero hindi naman ako pinanganak na marunong nito. Pinakita lang sa akin ni Kuya. Maganda kung may garden gloves kayo, pero maliligo na kasi ko kaya hindi na ako nag-gloves. Paano yung sa soft din eh? Urea babe. Lalo na yung mga kalbong part. Bigyan natin ng pansin. Ang inubos last week is half a kilo. Ngayon, half a kilo. Ano ba yung fertilizer? Pataba. Ba. Kung mapapansin yung may kalbong part to, katapat siya ng aircon. So mukhang nahihirapan siyang tumubo dahil lagi siya napapatakan. Lagyan na rin namin yung harap kasi may Bermuda.
At ang plastic ay recyclable, so non-biodegradable. Tapos, inilagay natin ng fertilizer. Kailangan diligan din natin. Ito nga pala yung mga damong ligaw na binunot ng asawa ko. Thank you to my husband. Yung fork and knife, yun yung ginamit kong pangkalaykay kasi wala pa akong gardening tools. Ito nga palang hose, may nakita yung husband ko na parang tagto 2,000 plus sa department store. Pero ito, nabili lang sa hardware, tapos pinasembly. Para, ito hiwalay, para mga 350. Tapos yung hose, 300. Tapos itong mga pang-lock, mura lang, mga 20. Buksan na natin. Oh. Ano ka? Oo. Bali, ang recommendation pala sa amin is 3 times a day siya diligan. Pero dahil umulan kanina ng malakas, hindi na kami naglilig. So ngayon na. Ngayon na yung second hapon. Mother Nature na yung gumawa ng first. Lalabas ka ba o dyan ka sa? Luluwang yan. Sige. Ganyan. Pakita lang natin yung iba-ibang style ng ano. Doon na lang siya. Yung patingda mo siya. Oh, maliligo yung tuta. Ay! Wala si Dila. Pakita ko na ba iba-ibang style na shower mode yun. Ito naman, cone. Ay hindi, ito naman, jet. Diba? Ito, soaker. Flat. Shower. Amazing. So dito ako sa dulo nagsisimula. Tapos babalik doon kasi doon kinakabit kong hose. Tapos sabi ng asawa ko isama na rin daw yung pader para daw hindi mainit. Ang pagdidig ng Bermuda, hindi lang for the sake na mabasa. Kailangan may pasobra kasi malakas sa tubig ang Bermuda. Survivor itong mga plants na to eh.
Hindi pa kami nakalipat dito. Nandito na sila. Walang nagdidilig pero nabubuhay sila. Kailangan basa yung fertilizer para ma-absorb siya ng lupa. Ito yung last part. Kasi dito na rin ako maghuhugas ng paa. Siyempre, tikip natin ng maayos. No to avoid accidents. Hard. And final banlaw. And saradong poste. Magkano yung paano namin pag-grass namin? Pag-grass namin kasama yung rock garden sa harap. Tsaka yung palinis. Kasi dati sobrang ano ito, kalat, madamo, tapos mabato. Tapos kasama yung mga stepping stone. Dito lang siya ginawa on the spot. Tsaka set up. Ngayon, ayun, pakita mo natin yung rock garden sa front yard with the Bermuda. O gano'n. Credits pala to Kuya Jeff. Siya yung totoong nag-effort dyan. Yan siya. Ang cost niyan ay 10,000 pesos lahat-lahat. Ayan. Tapos tong swing, it protects from the sun, itong cover. However, it doesn't protect from the rain. But I love it. Kasi sarap tumambay. This one costs 6,000 pesos with delivery and setup. Tapos, itong gate. Hindi na siya masyadong at its best. But, may contractor kasi kami niyan. So, parang isang package yung gate, tas yung fence, tapos yung back, ano ba yun? Yung kinakabitan ng gate. Tapos tong pag sa semento nitong area na to. Kano ba inabot na? 65 plus 40, parang 105,000 lahat. Parang hindi worth it yung itsura ng yung semento. Pero, I guess kasi nung mga time na yun, hindi pa kayo masyadong marunong. So, yun, tinanggap na lang namin. Hopefully, magkaroon ng budget para mapa-repair to, itong pangit na gawa. Hindi ko na i-mention yung name nung architect kasi, syempre, may pinapangalagaan siyang pangalan. Pero, ayun, sana huwag na niyang ulitin sa iba na ganito kababo yung gawa. Bumili na nga pala kami ng yung mga metal rods para in case na mabudgetan na namin. Yan yung ilalagay sa ilalim ng semento after siyang bakbakin. Ayun. Tapos saka ipapatong yung slab. Yan. So, we'll end the video here. I hope you consider subscribing. Bye for now.